Yes, good morning po sa 1 million. Sa nakikinig dyan, thank you. Sa pagdalaw. Update lang ako guys, kumusta kayo? Ayan, kung sino ka man, magtamsak ka naman. Kasi wala kang tamsak, pasuyo na lang, thank you. Long time no see no guys. 1 million. Tamsak ka. Kain tayo. Hmm? Games GPGP, thank you. Shout out. 3 million in the house. Walang tamsak guys. Pakitamsak. Walang thumbs up. Short LS lang to guys ha. Yan, may thumbs up na isa. Thank you sa thumbs up mo. Game GPGP, okay. I will pin your house, okay, James? James, thank you so much, James GPGP, for your thumbs up. I will pin your house. You will get 100,000 subscriber. Wow, it's 42,800 subscriber. Yung ba? Ayan.
Sakura Inc. Salamat Sakura. Ano lang to, update lang ako. Matagal na rin ako kasing nag-LS. Almost 2 weeks na yata. Kaya nag-LS ako. Pogi Yahoo. Sakura, kumusta? May premiere ka ba, Sakura? Abang nandito ako pa sa Sakura, yan na natin. Ayan, akong one tamad, mega shoutout. Ayan, 30 minutes lang ako ha. Meron pa tayong 18 minutes. Baka mawala kasi itong data ko. Ano lang to, data lang to, kaya mabilisan lang to. Mga 18 minutes pa siguro. Eto, gaya pa rin ng dati. Tabi tayo. Pakatapos ko lang nag-almusal. Sige, pong one tamad, dikit Kevin pa abang. Nakita ko nga yung pagkain mo, one tamad. Sarap. Okay. Sakura Inc., salamat ha. May premiere ka ba? Sabihin mo may hapunan. Kaya kami almusal. Almusal pa lang sa amin sa Pilipinas. Ano na dito? 11:08 ng umaga. Sakura, may ano ka ba? Sabi mo may premiere ka ha? Habang may oras ako, nagtatamsa ako. Masipag nga ako ngayon. Ngayon lang masipag. Ano lang to kasi, update lang talaga ako. 10 Kenny. Okay, ma'am. Medyo marami pa, maaga pa. Sakura, nandiyan ka pa ba? Ginawa ko na lang apong one tamad. Pinlay ko na lang sa sarili ko. Kaya medyo dumami yung views ngayon dito sa ano ko. Sa upload ko apong one. Nagawa ko ng bang. Oh, nakita ko nga. Ginawa mo nga yung apong one tamad. Nasiraan kang ng ano, di ba? Apong ban. Inlay ko na lang sa sarili ko apong ban. Para dagdag views. Pero ditak-ditak ay bigla. Ay, natamsang kaya pa umili ka na ako kaya 14 minutes ago. May wala na yung Sakura eh. Mag-live ka pa din. Gawa ko naman. Mag-live ka pa din. Oo nga po, mag-live ko pa din. Pero ngayon po, potang atin na akong internet, siguro mag-live na ako. Pero ngayon pa, medyo masakit. Baka mag-live ako tapos wala mangyayari. Putol-putol. Sayang din yung live din. Mas okay yung malakas yung internet apong make apong ban. Ami, mega shoutout po Ami. 5 legit play, sabi ni Maami. Si Ami, ayan, bigyan natin na. Sige Ami, subscribe kita dito sa sa alagad ko. Ami. Ayan. Hindi na ako magbabakas. Ayun nga. Hindi na ako magbabakas no, Ami. Oo nga, apong one. Okay mo ita. Baldan din yung makapit. Alay na rin ni James GPGP.
Apong one, detang bayo kong upload. Dati la pa kantareta, last year la pareta, yung gawa ko, kinat-cut ko la. Ay ta. Tapos, pinring ko na lang. Kasi hindi nga liwa, rin bayong kaluguro na yun, ay dala pa el vendetta. Kaya gawa ko, kinat-cut ko la. Kaya ayun, at least meron akong content. Wapin. Wapo. Kinat-cut ko na lang yung parating kong content. Kasi ala ko pang content eh. Inisip kong content yan eh. At saka masakit mag-upload akong one. Pag halimbawa, nakadata ako yun. Pag in-upload mo siya, halimbawa, for 4 minutes yung video mo or 10 minutes, matagal bago siya, maubos na yung MB mo bago ma-upload. Minsan nga, kulang pa nga. Kaya mas maganda talaga mag-internet. Pero, nag-iisip pa ako ng content. Saan ako pwede mag-content? $18 minutes. Ay, tabalo mo ako, no ka rin niya. Bisiya ka niyan ta. Bisiya ka niyan magkaita. O kaya, or makatsuya ka niyan kino. Mag-BGA or nan... ang tawag dito. Magpa-road 1,000 niya. Kasi malapit na yung 1,000. Pero, mag-donate kong 100. Kaya kasi may nyambot ko kang keda dati. Ipeke sana kaya ako ni kaso. Hanggang ngayon wala pa. Ay na bang magsalita ako, matamsak ko kining kaya, kining kaya ko. Kining sa ano ko, sa LS ko. Para may matamsakan naman ako. Tignan mo yung ano Apo Meke, ay Apo Meke. Apungan, yung video ko ng ano, ng 11 hours ago, 31 saka 23 dati ano lang to, 4, 8. Kaya ang ginawa ko, pinlay ko siya sa mga alagad ko. Pero no, coated naman to. Past, ano naman to. Pwede naman to. Wala, may tumal, natumal ngayon akong one. Natumal. May tumal. Aro, text na eh. 50 MB ka na lang. Sabi niya, 50 MB na lang ang natitira sa araw mo ngayon. Yung wala ko. Wapin eh, wala ka pin. Ay, malapit na ako mag-end na pumekin. Apong one, medyo big-chat ni guy. Text ni Smart. At na ako mukha ng 50 MB. Irenel, Aline, at mag-YT. Aline mag-live. Ay, akong live. May kasyarada akong live. Akong live, pasensya na niya ako may kapag-live. Ala na ako kasing internet. Pututan ko kaya iti. Kaya mag-date ako mo. Ay ako masyadong pumunta. Sinabing pala birthday ng Apong Bernadette. Paakitan na akong Apong Badet. Kaso ako mag-get, sabi ko, ako may-get kasi puti yung internet ko. Birthday